Bye-bye. Kaya kuya. Pinsan! Sumino yung pinsan! Bishay ka yan. Okay. Ha? Oh. Tol, tingnan mo yung premiere ko, Tol. Ay, iwanan ko yung cellphone. At lalabas kami ni, Papa ni Chinchin. Ano ba kita? Kitang tulo. Lalabas kaming tatlo. Kasi may pinapabuhat si Rika. Yung sinasabi niya yung kahapon. Punta kami ng dating apartment. Ganda ng tanawin. Si Pagminay. Oh, si nanay oh. Si Lula ni Rika to. Nay, napakainit dyan, Nay. Malakas pa si nanay. Ha? Oo, nagsibak si nanay ni Rika to. Asan si tatay? Yan, nagbibukad to. Salog-salogan ka itong turugan na. Ay, doon may ginawang tulog-tulugan. Maksugpay ka na yan. Malakas pa si nanay, nakapagsibak pa oh. Parang lalaki. Oo. Yung lakas. Sige na, dyan sila Rika, nandun sila Rika. Taga-Burias. Ha? Oo. Oo, taga-Burias eh. Nandyan si Rika. Oo. Nandun. Pacheck up man ito kaigil. Nagpa-check up nung bata. Bakit? May sakit? May ludug-ludug na mga lawas. Kere. Parang kere. Oo. Oo. Sige na eh. Grabe. Laki niyan nani. Panggatong. Parang lalaki na. Taga-Burias yan eh. Taga-Burias yan si nanay. Ay, Tapos, sa lugar. nila Beans. Oo. Sani. Nila Beans, nila Kaarot. Nagkarot. Sanay sa trabaho. Sanay sa trabaho. Korea. Kita sa rito. Asan na? Asan na? Bakit? Asan na yung bubuhatin? Yung bubuhatin? Sabi mo yung bubuhatin? Ito si Rika. Sabi ni Pasaway ka, Mami! Ay, linagay! ayan. Mami! Sige lang. Yung yun, yung iaasang bulsa. Yan si Rika. Nagmarites pala. Kaya pala tagal bumalik. Nagmarites dito sa apartment. Yun yan talaga. Huwag na yan, matagal na yun dyan. Oo. Ate! Pasaway na Mami Aileen, sinabing uno. Sinabing magubat sa maray. Hello, te! Tuloy, gansa. Saan ba? Ayan. Sige kuya, pasok na. Oo. Sabi Ayan, nakapasok ulit tayo dito sa dating apartment. Time check natin, alas 12. Wow, sana all. Kaya mo naman yun. Sige, kala ko kasi malaking-malaki. Sabi niya, mabigat eh. Sige, buhatin na natin yan. ang paning do eh. Sige natin. Kita pa. Sige. Salamat, bye. Sorry na guys, nagchismisan kami ni ate. Tangladan. Ay ano? Pandan. Pandan yan yung sinasama sa kanin. Pandan. Ano? Oh, pandan. Grabe naman, ang bigat. Pandan di ba to? Yung sinasama sa Hawakan mo ka. Ikaw mag-video. Ha? Ikaw mag-video. Ha? Ikaw mag-video. Karen, Ano kaya, kuya, ulaan mo? video. Abangan.
Ay, grabe, ang pugi. Grabe naman, tatlo talaga kayong nag-ano ah. So ayan guys, abangan nyo yung laman ng dala ni Kuya Jason. Hulaan mo, ano yan? Hindi ko makabi sa ano to. Ref. Siguro ano to, rep o kaya washing. Ay, washing. Ay, ano to? TV. Kasi malapad. Another TV guys. Pangloob, sa loob ng bahay. Sa loob ng PR. Ay hindi, sa loob ng kwarto pala. O kaya ano to, panning board. Hulaan nyo, hulaan nyo. Kaya ano. Basta yun na lang, abangan nyo na lang. Blackboard. Wala. Ano yan? Blackboard. Pwede. Blackboard. Aray ko na, ipit na. Ipit na libuk ko. Lalabang sa atin mo. May ano, nagbabawag daw. Ano ka na ko. Chat. Sinabihan talaga ka mo ni Mami Aileen. Ay, Wala naman sa tabi yan. oo. Tinanong ko sila. Magabat kuya. Walang ko kaya, nakulo. Mag-unboxing na ako guys. Aray ko, huwan na. Yung ano ta? Ha? Tumbulan mo lang mo. Grabe ingat. Ay. Pasaway ka, Mami Aileen. Pasaway ka. Walaan mo, ano kang laban nga? Ay, Ricardo Tito talaga yun naman. Mga kwarto. Ayan, abangan nyo na lang yung pag-unboxing nito. Hindi ko alam kung ano naman ito. Blackboard ako. Wala ako blackboard. Abangan nyo lang sa channel ni Rika. Yung pang-unboxing tapos pag-assemble kung ano yan, kung ano yung asimbolin. Ano, di ba? Basta sa loob ka ng kwarto guys. Oo. Siguro yan ano yan, TV. Ay, amo. Ayan po. Akala ko po napakabigat. Pag sinabihan ako nung asawa ni Kuya Amy na may papabuhat daw si Rika. Akala ko napakabigat. Kaya inalok ko pa si Adji sa kasi ano. Papa na Chinchin ako tulungan natin. Alam mo, magaan lang pala. Magaan. Kayang-kaya mga siguro 15 kilos lang siguro yan. Hindi ko kasi yan kaya. Oh. Ano po, tingnan nyo na lang po. Tingnan nyo na lang yung kung ano yan. Diyan sa channel ni Rika. Bilinag ko lang yung paghakot. Amoy. Rika. Ha? Kaya nga, ito yung Hindi nga marunong nga. Ayan na, langga. Malapit na langga. Langga. May ano, number 1, number 2, number 3 para ma-sunod. Kaya na siguro ito langga. Eh, Kakainis kayo mo yun. Huwag lang kayong ganyan. Okay na yan langga. Ay, okay na langga. okay. Wala pa siya langga. Parang langka. Bubungban ko. Sige, ano na. Ayan po si Langga, si Pinsan. Maghugas muna si Langga ng si Pinsan pala. Ako lang nga. Hindi, joke lang. Si Pinsan maghugas ng pinagkainan namin. Ang usapan kasi dito, kung sino yung mahuling magkain, yun ang maghuhugas. Kakarating niya lang. Anong oras na? 1:00. Mag-2:00.
Pagkakain lang, kaya siya mag-ugas. Di ba, pinsan? Ano lutuin mo, pinsan, na merienda natin? Cook man lang. Di na niluluto yung cook. Dahil, Di na. Ano ka pares ng cook, insan? tinapay. Tinapay. Yelo. Luto na rin yung tinapay, insan. Luto na pala. Ano kapag? Yan po. Minukos na po ni insan. Udang baso. Kapag magkarampangan pag-ibuha. Ano lang ga? Di pa rin lang ga? Ano insan? Okay lang insan? Sige na insan. Ayan na. Sige lang, sige. Oo, yung ani. Langga. Ano po mga kalangga? Medyo tangkit natin mga kalangga. 205 mga kalangga. Ano langga? Ano insan? Sabi ka naman insan ng langga. Ano insan? Kakapay para sa alam ko. Ano ang pansit? Lain na lang maluto. Yan lang, good vibes lang po, good vibes. Wala kaming magawa eh. Ano po, nag-tripan ko lang si Pinsan. Minsan lang kami nito magkita ng Pinsan eh. Ano bang ban ko, Pinsan? Dahil na muna. Ayan po at binuhos na ni Insan yung cook. Alin na kayo mga langga? Magmerienda muna tayo langga. Pinsan. Pinsan. Bago pa di. Ba't mga pinsan? Ngayon lang naman to Insan. Bukas wala na kami dito. Hanggang ngayon na lang to Insan. Ay, bowl. Ay, grout. Yung bowl may lalagay na ngayon. Tapos na tumayo na yan. Bukas pa. Ano yung ano? Grout. Yan yung bagay yung nasa paan ni Kagatyo. Yung sumasakit. Gout. Yan ba yan? Yung gout. Tapos, wala tayo siya. Sabagay, ganun din. Ang ganda. Kaya sabi nga ng iba, di sabi nga ng iba, kung susundin mo yung bawal, pag namatay ka, di mo matitikman. Pagpagod pamalit na nilangga. Oo. Mga kalangga. Kaya kailangan, kain mo na hanggat gusto mo, yung gusto mong kainin. Kasi pag nawala ka na, di mo na matitikman yun. Tama na sabi ako pa. Sabi nga ng iba. Langga, ano langga? Panis. Parang naluma yung baby ko dun sa langga. Wala nang baby ko lang. Langga. Palitan mo na yung baby mo, mas magandang pakinggan. Dito kaya mapagalitan tayo ni... Pagdating mo doon, tawagin mo na siya ng langga. Palitan na natin yung baby ko. Hindi kasi mapunta. Hindi naman yan, malayo naman. Palitan na natin yung baby ko. Ikaw ay mga So yun nga po, tapos na nga po si Kagatcho mag-tiles dyan. At tingnan nyo na lang po dun sa channel ni Kagatcho. Tingnan nyo na lang po kung paano niya ginawa. Ayun, sa kanya po yung video na yun kasi napakahirap nun. Sobra talaga napakahirap nakikita ko sa pag ni Kagatcho. Kami tagahalo lang kami dito. Yun. At dito naman yung kapatid niya, si Pinsan. Yung Pinsan po talaga namin, di ba? Yung magsabi. Siya po, Pinsan po namin yan kasi yun. Yung mama mo,
kapatid mo si Rika sa nanay, di ba? Oo. Tapos yung papa niya, saka papa ni Rika, iba na. Ito yung, ano to, anak ng, kumbaga, uncle na namin yun, yung papa nila. Iba naman yung papa ni Rika, saka papa nila. Kasi Insan, kapatid nito ka, yung Jason. Kasi Baby Love. Oh. Siya na lang po maglilinis. Kaya sagot niya na yung paglinis. Tapos bukas na lang lilinisan yung sa loob. Kasi ano, basa pa di ba Insan? Mabaho. Di, basa pa. Basa pa po yan. Tapos babalik kami dito para mag-grout. Tapos ano, ilagay yung bowl. Yung bowl ilalagay na yan dyan. Tapos may ano pa, may gagawin pa si Gagatso yung pintuan. Yung pintuan, diniskatan pa ni Gagatso yung pintuan kasi gawa nga ng tatama na yung ano, yung baga babangga na yung ganyan. Kasi umangat na eh. Tingnan nyo lang po dun sa paggawa ni Gagatso bukas yun. Saka yung ginawa niya ngayon. Nagkakagulan na sila. Yan kasi dyan nilalagay yung drawer, oh. Agad siya papahinga. Amo tol! Tol! Mga ginawang box. Kape. Kaya nga yan, oh. Dyan yan nakapatong yung box, oh. Kape-kape. Yan, eh. Pahinga, mamaya. Bira na kami, papunta na kami ng Bato. Ay, nako. Tsaga lang. Tsaga lang. Hindi ba pinsan? Tsaga lang, no? Oo. Tsaga lang. Bukas pupunta ka pa pinsan. Hindi ko alam. Ay, pumunta ka dito. Di na mag-ano. Ang kukulit. Di, maiyayin kasi si pinsan. Nai-stress siya pag tinatutukan ng camera. Kala niya, sabi ni Rika, akala niya, walang vlogger na pupunta. Kasi takot sa camera yan eh. Kumbaga, pinapunta lang ni Rika, sabi niya, mag-aayos daw. Pero, hindi niya alam na may pupunta kami dito. Matago siya. Masanay ka na sa camera. Pinsan. Ayoko. Tulad na lang yung kapatid niya, si Dit, mahiyain. Eh, puro naman sila, pati rin si Pinsan Jason. Mahiyain din. Yan, linis-linis. Suncheck natin, 3:29. Sana din ang masalubong ng ulan. Ayan, let's go! Hi, Bye-bye. kayo kuya. Pinsan! Sumino yung pinsan! Pishay ka yan. Okay. Let's go na kami, baka abutan pa kami ng ulan. Oo. Silangga. Ano, akyat tayo? Hindi na, baby. Langga na. Ayun, siyari. Kaya pag-didiskatahan ka ng langga na bago. Mag-isip Na yun kung bakit langga. Oo, bago to. Sama na ka sa bibig ko. Hindi naman langga. Langga na talaga. Oo, langga na talaga. Kumusta? Langga, hindi na ako langga. Ihanda mo yung sarili mo, ha. Oo, ugasan kita langga. Tapos, pagkahugas, Bigneran na kita langga. Love trip. Nagkakagulan yung mga bata yung yung balot na pinapaputok. Bubble wrap. Nag-aagawan na. Bubble wrap. Oo, bubble wrap. Magdala ka ng pantanim. Pangkot. Ano ba?